Hello everyone! Hello everyone! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Welcome ulit sa aking kitchen. Ako po ulit ito si Jean. Meron ko sa inyo gustong i-share. And hindi na rin ito bago sa inyo. Kailangan ko lang siyang i-share sa mga newbie, lalong-lalo na sa mga nagsisimula pa lang. Kasi napaka-ganda ng ating gagawin ngayon. Tayo gagawa, magbe-bake tayo ulit ng pandesal. Pero guys, itong na-discover ko ito sa YouTube, hindi naman po talaga ito akin na recipe. Kakahanap ko ng simple, easy, parehas lang. Simple lang na ano. So, napadpad ako doon sa channel ni Jimboy Nicosha. Kung kilala niyo siya, lalagay ko yung kanyang channel sa baba. Ang dami niyang mga ginagawa, especially sa pag-bake. Nakita ko tong recipe ito. Gumagamit lang siya ng 4 na ingredients. Ginawa ko nga tong video na to para sa mga newbie. Alam ko kaya nito guys. Kasi, kagaya nyo, pareho tayo na medyo nahihirapan din. Yung bang parang parang hindi consistent yung pagluluto, pag-bake ng pandesal. Ganun din ako guys. So, nung na-discover ko to, isang beses ko siya trinay. Walang palya. Talagang easy siya. Dahil sa simple lang siya, wala siyang kung ano-anong halo, wala siyang milk, wala siyang butter. Hindi niya kailangan ng ganun guys. Ang kailangan lang natin, sugar, salt, yeast, oil, tapos syempre, kailangan natin ng flour. Ito guys, flour lang siya. Pero kung gusto niyo gumamit ng bread flour, pwede rin. Pakita ko na sa inyo guys kung paano ginagawa.
Ito na nga po yung ginawa nating pandesal. Nakikita ninyo naman kung gaano siya kalambot. So, ayan guys. Yan. Kung tatanungin nyo ako guys, kung hanggang ilang araw to tumatagal. So, 4 to 5 days po. 4 to 5 days po siya na ganito kalambot. Hindi po magbabago yung kanyang texture. Malambot na malambot po siya. So, ganyan. O, tingnan nyo yung ano niya, ilalim. Napakasarap po nito guys. So, kung kayo gagawa sa inyong bahay, gawin nyo to. Napakadali. And ayan guys. Ang sarap nitong i-partner sa butter kapag ganitong sobrang init pa. Yan. Katulad din to guys sa bakery na nabibili natin. Sobrang lambot niya guys. As in, sobrang lambot. Thank you guys for watching. I hope you like this video. Please like and share. And don't forget to subscribe to my channel, Jeans Vlogs. And I hope to see you on my next one. Bye!